guys! Magandang hapon! Papunta ako ngayon guys ng Aldi at alam niyo ba? Kasi nga Thursday ngayon at Friday na kinabukasan. So close ito guys. Grabe guys, punong-puno ng sasakyan. Punong-puno ng customers ang Aldi. Dito na ako. Ayan. Bali kakarating ko lang din. Kasi pagkagaling ko ng school, nag-ikot muna ako sa bayan tapos bumili ako ng something. So, mamaya ko na ipakita sa inyo. Ngayon nandito na ako. So, hi guys! I'm back from the Aldi. Wait. Grabe. Charot. Grabe na ito. Naka-jacket, tas naka-jacket pa. Ang lamig-lamig kaya guys. Wait lang, tagalin ko na itong mga kajakitan ko ha. Kasi ang lamig. Naikot ako kanina sa sa bayan. Pagkatapos ng klase namin, naikot ako, kasama ko yung aking kaklase. Dahil, ang tagal pa ng, dating ng bus. Ganon. So, yun. Tapos, pagdating ko ngayon ng bahay, ay nagmadali din ako ng puntan tayo Aldi agad para makabili ang mga kailangan bilhin. Kasi sabi na asawa ko, bilhan ko daw siya ng tinapay. So, yun. So, sabi ko, bilhan natin ng tinapay, baka maubos. At tama nga, konti na lang ang natira. So, guys, so nabili ko sa Aldi, guys, is bumili ako ng, bumili ako ng bulaklak. This flower is for the Lord. Ayan, so binili ko ito kasi I offer this to the Lord. Ayan, for the Holy Week. Ayan, red roses, 12 roses, 2, 4, 6, 12, 10 lang pala. 2, 4, 6, 8, 10. 10 roses, 10 roses, ayan. Tapos, bumili ako ng pizza, dalawang pizza. Ito ay the tricolor at yung isa ay Mediterranean. Mediterranean yung akin, sa asawa ko yung tricolor. Tapos, bumili ako ng kamote. Nabili ko na rin guys yung kamote. Dalawang kamote, para ito bukas. At ito yung tinapay na gusto niya, itong dark. Madali mo ubos itong dark na ito eh. Ayan. So, binili ko siya ng dark kasi gusto niya dark. Kasi ang binibili nga kanya ito yung hindi dark. Ayan o, hindi. Ito kasi yung binibili namin kasi walang ganito. So, ngayon meron ng dark. Ayan, paborito niya yung dark. So, ilagay natin yung meron na siyang bread. Ako hindi na ako bumibili ng bread, yung toast na bread. Tapos, sabi niya, bili din daw ako ng cheese. So, yan, cheese. Wallet. At, may mangga ako ulit, guys. Ang laki, oh. Aray ko po. Ayan, so, nagluto ako ng mangga. So, the total is 16.38. Diba? Mahal, charot. Ito yung chicheria na sabi ng asawa ko. Bili daw niya itong hapon, tapos kinakain-kain niya daw. Hindi daw masarap, sabi niya. Tikman natin. Ano ba to Western style. Okay naman sa akin. Parang ang taba ko dyan. My God. Ang taba ko. Pag ito talaga suot ko guys na damit, itong brown na ito, parang ang taba ko talaga. Pero, sa personal hindi ako mataba. Charot. So, ito yung bag ko guys sa school. Alam nyo kang laman. Tchanan! Bumili ako ng cake na Egbert Yogurt na cake. Yan, oh. Gusto ko to kasi nung birthday ko, bilhan ako ng asawa ko ng ganito. So, nakita ko, pumunta ako ng Rive. Doon sa malapit sa school namin. Meron lang ito sa Aldi, pero ngayon ko lang ako bumili. Ang sarap nito guys. May toppings talaga siya na tunay na Egbert. Yung strawberry niya. Paborito ko nga kasi yung strawberry. Tapos bumili ako ng salad. Ayan o. Mixed salad. Ayan. Tapos may nakita ako ng popcorn na nilalagay lang sa Ayan o. Nilalagay sa microwave. So yes. Nilalagay lang to guys sa microwave tapos magpapop na siya. So isa ito ay salty. Ay ito pala ay sauce. Ibig sabihin sweet. Ito naman ay salty.
sausage. Sauce and sausage. Kakaiba. Charot. Tapos, dahil parang gusto ko talagang bumili ng ananasaf, wala talagang ananasaf or yung pineapple juice. So, may nakita ko guys, Fanta pineapple. Oh. Bumili ako dalawa. So, ito, ano na lang namin to. Banding namin to sa Sabado. Bigyan natin siya. Tapos, bumili ako ng cranberry juice. Ayan, diba? Cranberry juice at syempre, binigyan ko yung asawa ko ng kanyang paboritong hamburger sauce. Ayan. And the total of all this is 1842. Diba? Kamahal. Tapos Maria Mercedes. Tapos, ano ko na yan sa school. Mga gamit ko na sa school. So, yes. So, ayun na pamili natin, guys. I will just put this out. Charot. Put this out. Ano ko lang to. I'm gonna put sugar. This is the technique on how to last your flour longer. I just put 3 cubes or like, depende na sa inyo kung marami kayong suka, lagyan nyo na isang sako. Charot. Isang sako. Huwag naman. Ito na yung nabili ko, guys. Ito pala, guys, ang bulalaklak na ito ay 3 euro. Hala, parang wala akong nakitang ano dito. Hindi nalagyan nila ng ano. Ito. Ako po, nasa pinakaduluduluhan ng earth. Charot. Ito pa yung nabili namin na isa ng aking asawa na ano na ito? Na flower base. So, I think hindi ko napuputulan ano. Tignan natin. Yeah, hindi na. Tama na yan. Kita niyo ba? Ayan. Huwag na natin putulan. Ganyan na lang siya. Dapat na dadagdagan ko pa yan ng ano kulay. Pero, okay na yung red. This is for para, ano to? Love. For the love. Ito guys, ang mga rose na ito ay hindi pa ito namumukadkad. Yung parang hindi pa siya masyadong namumukadkad. Ano siya, nakaano pa siya. Nakatiklop pa siya. Ba't pala nilagay ko mga to sa ano? Ano ba ito? Ba't basa na? Naku po, nabapat na kasi sa tubig yata ito. Kaya ganun. Basa na yung ano ng yung powder. Dapat ito naging ano na tubig na. Tama na yan. Sus Maria Mercedes si Marimar. Charot. Binanggit ng lahat ng mga Mercedes tsaka Marimar. Charing. Pero yung isa nang sinayaw-sayaw pa. Charot. Ayan. So, this is my rose to the Lenten season. Yes. Diba? 10. Perfect 10. Ayan.
Thank you, Lord, for keeping us always safe and for blessing us always. Ganda! Nawulaklak ka. Ayan. So, yun. Ito yun, guys, sa ating bulaklak. Ilalagay ko yun dyan sa ating lamesa o di kaya doon sa ano. Tapos, yun. Hi, guys! Welcome back! Charot. Parang timang, charin. So, guys, nagkakape ako ngayon. Ang lamig-lamig kaya. Tsaka gabi na kaya, guys. Alas 7 na ng gabi. Kakain ako, guys, ng aking dinner. Ito ay yung pizza ko pa ito nung nakaraang araw pa, guys. Nilagay ko lang sa ref. Ito yung pizza ko to na tuna. Tapos, nilagyan ko ng fresh spinach. Bago ko siya inoven. Ganun. Tapos meron ako ditong Tommy. My Tommy. Charot. Sriracha extra hot. Ayan o. Tommy. Kasi with H, diba? Sriracha extra hot. Of course, I'm hot. So, binili namin ito ng asawa ko dati pa. Hindi pa naman siya expired. Matagal pa naman ang mga buhay ng mga ganito, diba? Oh my God. Expired na siya. Sorry. I like the smell. Nilalagay ko lang ito pag nagluluto-luto ako, guys, eh. Pero ngayon, nalagay natin dito sa sriracha. Ako lang kumakain nito. Ayaw ng asawa ko nito. Kahit na gusto niya yung mga chicken wings na maanghang, ganyan. Pero hindi siya mahilig kumain ng talaga. Yun ang gusto niya, chicken wings na maanghang. So, kain tayo, guys. So, yung dinner ko. At kung mapapansin nyo, bakit ako mag-isa? Ang asawa ko ay may trabaho. Maya pang dating niya. Kaya ako nagkakape para buhay na buhay tayo hanggang pagdating niya. Charot. Pwede naman ako matulog. Pero okay lang Sabi ko, kasi wala naman ang pasok bukas kasi nga Holy Friday na bukas. At, yeah. Kailangan gumising ng maaga. So, yun. Hi guys! Good morning. Parang puti-puti ko dito. Hindi naman ako maputi guys sa tunay ng buhay. Ang lang. Brown. And so, hello guys! Happy Friday! It's the Holy Friday. And, yes, kung tawagin dito sa Germany is Karfreitag. Yes, Karfreitag is the Holy Friday. Ayan. And, yes, yung asawa ko kakaalis lang guys. Punta ng trabaho. Yeah. And, I'm going to clean a little bit here in the house. Yeah. Guys, so ito pala yung aming lunch for the days. Yan. Meron akong binili dibang salad kagahapon. So, this is our lunch. And, I boiled 4 eggs. But, hindi ko pa hinati yung, yung dalawa. Dalawa lang muna yung slice-slice. Tapos, meron akong avocado dyan. Tapos, ayan yung dressing namin, guys. American dressing. Masarap naman siya. Nagustuhan siya ng asawa ko kasi binili ko yan dati pa. Dati pa nung kami. Tapos, may isa naman tinapid dyan. Nag-init ako ng dalawa kasi nagugutom na ako. Ayan. Tapos, meron tayong mangga dyan. Ayan. So, yan ang ating lunch for today's Holy Friday. Guys, kain tayo ng lunch. Slowly, while waiting sa aking Yuzawa dahil sabi niya uwi siya for lunch sa break time nila. Pero oras guys is 12:20 na at gutom na ako. Kakatapos ko lang maglaba. Naglaba ako guys. Ganon. Tapos, yun. Kakain tayo. So, kumain na ako kanina nitong isang tinapay na ganito. Kasi gutom na ako. Tapos ngayon, kakain tayo ng salad, guys. So, yes, malagay tayo ng salad. The salad.
Ano na ito guys, mix na to. May carrots na, ganyan. Pero pwede naman kayong gumawa ng sarili nyo, ganyan. Maghiwa-hiwa lang kayo ng mga carrots or something, anything. Charot. Ayan, tapos lagyan natin ng avocado. Ako na bahala, maghiwa-hiwa ng avocado ko. Yan o. Binili ko itong avocadong to noong nakaraan eh. Dapat, bibili din ako kagahapon ng parang bread? Ano ba yun? Anong bread? Bread na na di ba pag bumibili ng pag salad, merong may mga mga crunchy bread na nilalagay, ganyan. So, merong ganun sa Rive. Hindi na ako bumili. Okay na ako dito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng itlog. So, I have here the egg. Hiwain pa natin ng isa pang maliit. 4 itong ko eh. Niluto. Yung iba, pag nagluluto nito guys, merong merong tawag doon? Merong, yeah, so nandito na siya. Merong, what do you call this one? Merong ano ba yun? Nakalimutan ko tuloy sasabihin ko guys. Basta yung mga nilalagay sa salad, ganyan. So yun, tapos lalagyan natin ngayon ng aking sauce. Masarap to guys, American dressing. Inano ko kasi kung ano siya, kung meron kasi doong mga iba't ibang klaseng dressing. Napakaraming dressing na salad. So ito is okay at pumasa naman ito sa panlasa ng aking jusawa. So yes, good thing pumasa sa kanya kasi alam nyo, yung unang may binili ako dati, sobrang laki noon, nakabote siya, ganyan. Ano siya parang Italian. Basta ganun. Tapos, hindi niya nagustuhan kasi parang may mga gamot-gamot yung lasa, ganun. Madaming herbs, ganyan. So, pati din ako, hindi ko yun pala nagustuhan. So, wala na, tinapon na namin yun. Tapos, ayan, so bumili ako. Put. Yan, dami, di ba? Daming dressing. So, papakita ko sa inyo. Kita niyo ba? Nako po, yung ilaw namin ay dilaw. Charot. Pakita natin dito. Malapit kayo sa akin. My salad! Charot. Diba? Yarn. So, let's eat this. My salad. Ayan. Maganda yung panahon, maaraw, pero mahangin. At malamig. So, let's eat our salad, baby. Hindi ko na ito nilalagyan ng mga kabagahan. Lalagyan mo ng asin or like paminta. Yung iba ganun, naglalagay sila ng mga paminta, ganyan. Ako hindi, okay na ako dito. Kasi kanina, binabala ko sana yung yung avocado. Ilalagyan ko ng ng tawag ito. Oopsie, nalaglag pa. Ba yan? Nalagyan ko ng asukal, kaya gata. Sabi ko, ay nga pala. Bumili nga pala ako ng salad. Kaya nga pala ako bumili ng salad dahil ito pala lunch namin. So, yun. For this Holy Week, yeah. Let's eat salad, people. Ha! My salad! Charot. Ang sarap. Ang sarap. Yung dressing kasi ang magdadala niyan eh. Sarap. Avocado. Tsaka mura-mura tong nabili kong salad na mix. Kasi hindi siya ganun kadami. Yung huli ko kasing binili parang family, parang good for whole family. Malaki, madami. Ito maliit lang. Kaya lang to eh. 88 cents. For lang. Ito lang siya kadami. 88 cents. Ito. Meron ko ditong 400.
Halo-halo yung kinakain, di ba? Ganun talaga. Pwede mo rin lagyan, guys, ng mangga. Di ba nilalagyan ng mangga ang ang salad? So, yes, you can add mango. Wala akong hindi ako bumili ng tomato, gorke. Okay na yan. Kasi akala ko may gorke ako. Wala pala akong gorke. Ihalo natin ang mangga. Grabe ang sarap! Sarap, sarap, sarap! Sarap. Kain tayo ng may kasamang mangga. So guys, that's our vlog for today. Thank you so much for watching. I hope nagustuhan ninyo ang ating vlog ngayon. So, yeah. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you for watching. Always smile.